Welcome back to my channel guys, and let's go to Hoover Dam. Yan yung inakyat nating Memorial Bridge. Mula sa taas ng Memorial Bridge makikita natin yung Hoover Dam. So ngayon pupuntahan natin ang malapitan yung Hoover Dam. Okay guys, dito na tayo ngayon sa Hoover Dam. Maraming tao ngayon, mukhang busy ang Hoover Dam ngayon. May bisita tayong kakaiba ngayon, alaga ni Spider-Man nasa Hoover Dam. Sabi nila nagsimula ang construction ng Hoover Dam noong April 20, 1931. Then sabi nila Hoover Dam was finished and completed on May 29, 1935. And also Hoover Dam is a concrete arch gravity dam and in the Black Canyon of the Colorado River. Guys, ang Hoover Dam is between Arizona State and Nevada State. Punta tayo ngayon sa Nevada boundary, then meron siyang Arizona State boundary. So dito muna tayo ngayon sa Nevada State boundary, then bago punta tayo sa Arizona State boundary. Okay, nandito tayo ngayon sa Nevada boundary. At ito naman yung Arizona boundary. Noong dumating kami ng Las Vegas 2006, yung water level ng Hoover Dam hindi ganitong kababa. Yung line na nakikita nyo, yun yung dating water level ng Hoover Dam. Ilang popular movies din na ginawa dito sa Hoover Dam, tulad ng Universal Soldier noong 1992, alam ko pa is Superman noong 1978, yung San Andreas noong 2015, then yung mas naging popular is yung Transformer noong 2007, kung saan dito pinulong si Megatron, kaya lang nakalaya, nakapagpiyansa daw kasi. Thank you so much sa pagsama nyo sa akin sa Hoover Dam. Pag pumasyal kayo dito sa Las Vegas, huwag nyong kalimutan pasyalan ng Hoover Dam. Okay guys, hanggang sa susunod na vlog, kita-kita ulit tayo.